Dungantang ma-LSS sa bagong dalit nga kanta sa Lolong Star ug kapuso actress and singer nga atong makauban dinhi sa atong programa. We have this morning the ever beautiful Ara San Agustin. Maayong buntag, Ara, at welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hi, maayong buntag mga kapuso and Miss Cecil. Thank you po for having me today. Good morning. Good morning, Ara. Ikaw ba, Ara? How will you describe the kind of morning that you have today? Lovely. Stress-free. Wow. At congratulations, Ara, ha, sa namamayagpag na ratings ng Lolong. How does it feel? Salamat. Oo, how does it feel na mainit ang pagtanggap na ating mga kapuso sa Thank you so Lolong? much. Oo nga, ang taas ng ratings. Thank you mga kapuso. And worth it. Worth it yung pinaghirapan namin for over 2 years ata namin ginagawa tong Lolong, tong show na to. And syempre, hindi naman siya ganun kadali. And kailangan talaga ng effort, ng hard work, ng pagod. And last June lang, Ara, you went to Tacloban. Yes! Oo, para sa GMA Regional TV Kapuso Fiesta event to promote Lolong, di ba? Kumusta yung pagtanggap nating mga kapusong Tacloban? Parang nung pumunta ata ako ng Tacloban, hindi pa ata kami ume-ere, if I'm not mistaken. Parang before pa ata yun ang ere namin. So, ang saya na kahit kasi syempre nagpo-promote na rin kami, and yung mga tao nakaabang talaga sila. At the time, dapat kasama ko si Elsie, si Shaira Diaz, pero nagkaroon lang siya ng emergency. So, ako muna yung nag-show doon. And Ara, you're very talented talaga dahil hindi ka lang isang Thank you po. actress, but you're also a singer dahil may bago kang single, itong Hanggang Dito Na Lang under GMA playlist. Can you tell us more about this song? Hindi man lang makuhang pakinggan mga himig ng Itong song na to, ako yung pumili ng genre, ako yung pumili ng emosyon, and then this song, the lyrics and the vocal arrangement was done by Miss Roxanne Fabian. Yung vocal arrangements, meron ding collaboration din ni Miss Rina Mercado, pero yung nag-compose talaga nito is Miss Roxy Fabian. And this is produced by GMA Playlist, and this is my first single. Ara, paano ba nabuo itong single mo and what's the story behind it? sa kwento at pahinang isusunod. Kasi before ako nagkaroon nitong single na to, meron akong dalawang OST. Kinanta ko yung Hayaan Mo for Madrasta, my show, and Walang Makakapigil for The Lost Recipe, yung show nila Mikey Quintos and Kevin Miranda. So dun muna nagsimula sa dalawang OST na yon. And both of those songs are also produced by GMA Playlist, pero OST siya para dun sa mga serye. And then ngayon kami nag-sign with GMA Playlist, tapos ngayon nila kami binigyan ng opportunities to actually have our own singles. And this is my first, Hanggang Dito na lang. Ikaw ba, Ara, kailan mo masasabi na hanggang dito na lang or any experience that you would like to share? Siguro relationship-wise wala naman, pero masasabi ko yung hanggang dito na lang could be applied to my self-doubts. And with that, saan ba nila pwedeng mapakinggan at ma-download itong bagong single mo, Ara? On iTunes, pwede nyo na siyang i-order. It's out. On Spotify, it's also out on Spotify. And then you can check out Apple Music, nandiyan na rin po yan. Tapos sa YouTube po, YouTube channel ng GMA Playlist. And before we end this interview, Ara, pwede mo bang awitan ng ating mga kapuso this morning ng iyong favorite line sa kanta mo? Hindi man lang makuhang pakinggan mga himig na noon bigay ay kanlungan para malimut ang nakaraan. Di maalala na puso ay nasasaktan. Hanggang dito na lang, tadhanang kinulang. Sa kwento at pahinang isusulat para sa ating dalawa. Hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito na lang.
Maraming salamat sa iyo, Ara. Thank you. Congratulations! Thank you, Miss Cecil. Salamat po mga kapuso!